Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ang isi-share ko na sa recipe for today ay ang ginisang sardinas with sotanghon. Ang ating mga ingredients ay ang bawang, sibuyas, sardinas, at sotanghon. Gagamit din tayo dito ng salt and pepper to taste. Ang una nyong gagawin guys ay ibabad nyo ang sotanghon sa tubig, then gupitin siya sa gitna para hindi masyadong mahaba yung sotanghon nyo. Ibabad nyo siya sa tubig ng mga 2 to 3 minutes. Habang nakababad ang sotanghon natin, magpainit tayo ng mantika. Then kapag mainit na ay igisan nyo ang bawang at sibuyas. At pagluto na ang bawang at sibuyas, ilagay nyo na ang sardinas. Then, maglagay na kayo ng tubig. Yung tubig guys, depende sa inyo kung gaano kadaming sabaw ang gusto nyo. At pakuluan nyo ito. So, once na nakuluan nyo na to, ilagay nyo na yung sotanghon na binabad natin. So, hindi na to masyadong matagal lutuin kasi yung sotanghon ay malambot na. And sa puntong ito, pwede na kayo maglagay ng pampalasa like salt, pepper, tapos yung ginisang mix kung meron kayo. Then, pakuluan nyo lang siya ng mga 2 to 3 minutes. Then, tapos na ang ating sotanghon. And that's it guys. Ayan na ang ating sardinas na merong sotanghon. So, napakadali lang nitong recipe nito. At masarap siyang iulam talaga sa kanin. At lalo na pag marami kayong sabaw. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood sa aking channel. Bye-bye!